Kailang Mount Fuji, bukas na lang. Sa kanya muna tayo pupunta. Ay, mali. Bakit dito sa Shinjuku pink yung cherry blossom? Sama. Ayan o, ang ganda o. Ang cute. Matsuya again. Open, ayun na. Di parang saro. Ako yung sumigaw na ganyan siya. Ay, hindi ko talaga ako nagja-Japan. Ayun na. Ayoko na. Gusto ko rin ng hamburger. Pwede. Ay. Okay lang. Dito 8B. Ang init. No? Ngayon. Ito lang di pa ako nasa. Pinalipat na ako. So sabi nila, no! Tanan. O, yun yung castle pa siya. Pumunta ko lang para. Ayun na. Hindi lang. Cutie pies. Anong tawag dyan? Mini Lilis, where you going? Oh, ang ganda magbubulong pa itong mga to Wala pa. No? Pa lang ako. Way too early. Miso 1です。ありがとうございます。1万円からお預かりします。 Tara. Ligor? Ay, akala ko 1 o'clock na. 1:30. Traffic. Nasa EDSA lang kami. 皆さんご自動のお年をの内容にお願いします。これパスのお客さんを乗り降りするときに確認をしたい。Layo na lang talaga. Pero kasi tignan mo naman mukha siya yung tagay-tagay talaga. Haba na naman ng pillars. Ay, may Torre Gates dun Ay, ang ganda. Worth it ba? Parang hindi, charot. Traffic. Hala, ang ganda niya Lake Ashi. Taking a beach. Sumakay na, hindi
Like ito naman tayo. Basta kayo meron ako nag-duck. Sabi ko, oh, sushi. Actually, Sashimi. Sashimi na sashimi. nahihapan ako. Ay, basta tayo. Nag-SMR pa si Kuya. Kada may bababa. Underwater Torii Gate. Bakit may daanan? Parang may train, no? Ang haba ng pila, hindi kami makapag-picture. Walo. Yeah, but just Photoshop ourselves over Sad si Jan, hindi makapag-picture. Lang. Hindi, talaga yung way, walang iba. Super Isipin nyo na modern. yung mga post mo, nakaganyan. Magkakagaya ko sa Rems. Magkagaya ko sa... Ito, meron kang ganda. Ipang ganun mo, Rems. Ipang ganun mo. Ganyan. Odaiba. Odaiba na ba ito? Odaiba Rolls. Lamig. Eh, na may map. Ano tayo sa mga? Hey. Pwede. Wag ka uwi. Pero dyan tayo pupunta. Ayun yung sa ano, Weathering with You. Yung ano na yan. Bridge. Yung bridge na yan. Ayun o, yung mataas. Ay, talaga yan yun? Yun o. Tawag-tahan ako lang. Ang laki o. A. Ano kaya yung bilog na yun? Parang puro anime shop dito. Doraemon. May tote bag na Doraemon. Ayoko na. Titingin tayo. Doraemon. Iba ata. Ito, magkano to? Mas maganda to. Ang cute nito. Pero ang grabe 3.5 yan. It's expensive. Cute. Cute. Dami. View ilaw. Mahal. Ano naman? 4,000. Nakatipid naman daw siya ng 6K. Ay, shit. Maganda yung case. Ang laki. Ito may maliit. Ay, pinamaliit. Kitty. Hello Kitty. Puro Hello Kitty. Ito, Glico. Si Ungko-chan. Oh my God.
Diyan pala yung aquarium mo. Ayaw. Ay, LGBT. Yun lang yung space niyo. Yes. Sa gilid-gilid.